Natuklasang may unsatisfactory rating ang ilang kontraktor na nakopo ng flood control projects. Sa pagdinig ng Senado, kinumpirma ni Government Procurement Policy Board Technical Support Officer Junicia Guillermo na ilang proyekto ang may bad performance rating habang no performance at all ang iba pang proyekto. Ayon kay Guillermo, maaaring gamiting basihan ang report ng Construction Performance Evaluation System para i-blacklist ang mga hindi tinukoy na kontraktor. Pero nakadepende pa rin sa DPWH at iba pang ahensya ng pamahalaan kung ipapa-blacklist ang mga kontraktor na may mababang performance. Gising na Pilipinas! Para sa pinakamaiinit na balita at talakayan, subscribe na po kayo sa DZMM Teleradyo YouTube channel.